Sa mga pamangkin, habang glilinis ako dito ng mga matataas na damo, tsaka nagtatanggal ng mga bagin, kasi it's been a while hindi ako napaglinis ng garden dito. May napansin ako dito ng isang halaman, damo or bagin na nabigla ko nalaala nung bata pa ako. Guys, siguro nakatikim na kayo nito. Ang tawag dito sa amin sa Mindoro ay tabugok. Dito sa Ilocano, ang tawag ng iba ay sugod-sugod, yung iba ang tawag ay pusa-pusa, yung ibang tawag naman sa ibang part ng Visayas ay Maria Maria or Dulce Maria. Ito guys, nakatikim ka na ba nito? Tara, hanap tayo ng hinog, tikman natin ito. Ayan, ito. Ito guys, naalala ko nung bata ako, kumakain ako nito ng ganito. Ang tawag sa Mindoro, tabugok. Anyway, ano ang tawag sa probinsya nyo dito guys? Siguro nakatikim na kayo nito. Ito, kukuha tayo ng isang medyo hilaw pa, pero may bunga na siya, hindi na siya bulaklak. Ito guys, ito. Yan, ganyan siya. Tapos pag tinanggal mo yung kanyang cover, ganyan siya. Ayan. Tikman natin itong kahit hilaw pa. Kasi na-miss ko yung lasa nito. It's been a while. Siguro bata pa ako nung huling beses nakatikim ako nito. So hilaw pa nga guys. So wala pa. Kasi yung dilaw ang hinog nito. Kapag nakikita tayong dilaw, tikman natin. So guys, wala akong nakita doon sa garden ko na hinog. So habang nagbabike ako dito pa uwi, nakakita ako dito ng hinog guys. Kaya kuha tayo ng hinog. Dito guys. Yan. Ito may hinog. Ito may isang medyo dilaw. Yung isa sira na kinain ng ibon. Ito guys, yung itsura niya pagka marami, ganyan. Yan, ganyan yan, Ganito ang itsura niya kapag marami. By the way, tara, kuha tayo ng hinog, tikman natin. So guys, nakuha tayo ng isang hinog, tikman natin. Yung isa kasi, wala nang laman, ayan. So guys, tikman natin kung anong lasa. Parang na-miss ko itong lasa nito. Ito guys, medyo madilaw. Pag hinog, tikman natin ang loob. Yan ang loob niya guys. Para siyang watery, medyo parang masirup, malambot. Yan loob niya, Tara guys, tikman natin. Namiss ko ito. Guys, yung medyo maasim yung buto pag kinagat mo. Matamis yung yung cover ng buto. Tapos pag kinagat mo yung buto, maasim. Tinakain yung buto nito guys. So tingnan natin guys kung makakuha pa tayo maraming hinog. Tapos dali natin sa bahay, kainin natin doon. So ito guys, ang daming bunga. Yan, ang daming bunga dito. Yan. Unfortunately, kapag pala hinog na siya, kinakain agad ng ibon. Ito, ang daming hinog. Yan, pero puro walang laman. Yan, hindi ko alam kung ibon o langgam o mga uod ang kumakain. Pero pag hinog na siya, automatic nawawala na yung mga laman. Yung mga kumakain na insekto siguro or mga ibon. By the way guys, ang daming bunga. So Mami Liv G, may nakita ko itong wild fruit. For sure kinakain mo ito ng bata ka or nakita mo na ito ng bata ka. Anong tawag ito sa inyo dito sa Isabela? Which is titikman natin kung nakatingin ba na. Yan, anong tawag dyan? Orange. Ang tawag dito, binasa ko sa Google kanina ay yung ibang part ng Ilocano, pusa-pusa ang tawag. Yung iba ay sugod-sugod yung iba. So nakatingin ka na? Oo, yung buto niya. Although yung wala akong nakuhang hinog guys, kasi yung mga hinog parang kinakain ng mga insekto. Didilaw pa lang sila, butas na agad. So nakakuha ko ng isang dilaw. Ito, by the way, ito yung mga nakuha ko, mga hilaw yung iba. Ito may nakakuha ko ng isang dilaw. Tignan natin guys, ipatingin natin kay Mami Liv G kung nakatingin na siya. Ayoko yan. Kinain ko ito kanina. Hawakan mo. Yan. Pangsit. Parang kulangot. Parang kulangot. By the way guys, ayaw kainin ni Mami Liv G. By the way guys, ito yung loob niya pag hinog. Kaya kita nyo ba yan? Tara guys, kainin natin. Yeah. Maasim siya guys, kahit nadilaw na siya. Yung buto, pag kinagat mo, malutong na maasim. Pero yung medyo malambot na nakabalot sa buto, sarap, parang creamy. By the way guys, ang tawag sa Mindoro, tabugok. Orange. Ang tawag niya, orange. Ang tawag ng ibang Ilocano, nabasa ko is sugod-sugod. Yung iba, ang tawag ay pusa-pusa. Anyway, that's it for the day guys.